yata ito eh. Baka nanonood eh. Balance oh. Balance. Tabami kamay mo yan, baba, baba. There is also just relax. Just relax. Relax. This way. Lie down straight. Inhale. Inhale. Exhale. You hear it? Okay. Oh, once more, once more. Inhale. Exhale. Do you hear it? Okay. Sit down. Sit down. Sit down. Let me see your shoulder. Okay. It's good for the heart. You see? Yeah. This one, rotator cuff. Oh. Let me see. Okay. Ako mga bibo pa lang. Masakit Tagalog eh. Pag masakit, Tagalog. The rest, English. Oh. Naging crack addict pala to eh. Wala talaga. Ayun. Wala naman problema yung ano niya, shoulder niya. Damihan nyo lang po inom ng tubig sa kanya. Hindi malamig. Ako, hilig mo naman niya malamig. Ayaw mo nung pag di malamig. Doc says you drink Drink hot You water. need more water. more water but not cold. Opo. cold. Tap water. Yes, Warm tap water. Warm. Warm or tap water. See? Napaka-flexible na ng ano niya. Oh. Wala pong masama ang ginagawa niya. Oh, napaka-flexible. Ito ang kinukorek ko eh. Sa mga matanda kasi para maiwasan yung frozen shoulder. Eh sa kanya oh, sobrang flexible yung ano niya oh, rotator cuff niya oh. Madali lang igalaw oh. Ayan oh. Kasi sa pinapalagotok niya kasi eh. Eh hindi naman po masama yun eh. In every lagotok nun eh nakakapag-produce ng fluid yung ano niya. Yung kaya meron tao po iba po yung nagagawa sa kamay eh. Ganon dahil sa sobrang ano nga flexible. Walang masama. Try nyo po ano yung ganito po oh. Itulak nyo ito. Yan, ito. Ipatong pa yung ipatong nyo na walang galaw. Ganun ka flexible yung kanya. Kahit po dito ganun yan. Ganun din yung sa kanya, flexible din. Okay lang yan, walang masama. Wala yan masama. May
Tinuray ko na lang po dito. Good for the heart. Yun ang una-una kong ina-align sa bata eh. T2, T3 for proper circulation ng ano, proper function ng circulation. Tapos yung mga dulo-dulo na inalign, dito po yun. Cortex ng brain yun. Eh, bibo naman yan. Malikat nga yan. Aba, bibo naman siya. Kaya ayos lang. Pagka halimbawa po ano, may lagnat siya, ubo, sipon. Kasi twice a year, dapat nangyayari yan sa bata. Kasi doon pa lalong na-strengthen ang immune niya. Ganon. Instead na painumin nyo ng kung ano, ipakairo nyo dito.